Video ko, gumulong ako dyan sa ano. Gulong ka. Ano, pakaganyan mo. Kaya makikita dyan. Oh. Punta kami dito sa ilog. Ayan. Ayan, ang daming tao. Ako pagulong-gulong dito kakabibidyo. Dito kami sa kaong sa ilog. Ha? Jesus. Ito po ang fig tree or tibig or tabog. Yeah! Kinakain po ang bunga niyan. Nakakapal eh. Ang lalim mo. Ayun.